Make a lot shout out to you, Mom Babes. Mom Babes. Sana. Good evening din sa'yo, Ma'am Babes. Thank you po sa inyong pagdalaw. Gana akong ballpen. Ballpen nga din.
Kahit palisa na. Hello, hello, hello. Hello, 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 hello. Hello, ma'am babes. Pasok na po yung gustong sumali. Tayo po kayo ng pasali. Lista. Wala kang LS. Hungry. Wala ka pong LS, Hungry. Maingay po yung aking music. Wala ka pong LS ngayon, ma'am babes. Wala ka pong LS. Abok mo antokin. Ay, hindi ka narinig. Malakas siguro yung sounds ko. Hinaan natin. Ayan. Ayan, ma'am babes. Nag-loud shout out to you, Marvic Sharp. Thank you rin sa iyong pag-visit. Malakas ang music. Ayan, ma'am babes, hinanaan ko na. Karya Bay. Okay na po. Karya Bay, palista ka? Type palista po yung gustong sumali para makalista na. Madali tayong makapag-umpisa. Type palista po yung gustong sumali. Thank you. Thank you, ma'am babes. Huwag po kayong mag-type guys ng emoji para kayo makapasok. Huwag po kayong mag-type ng emoji. Karya Bay. Na-time out ka ni Nightboat. Ma'am, help naman po sa channel ko. Carla Bay. Makipagdikitan po kayo dyan.
Makipagdikitan ko po kayo para ma-promote po yung iyong channel. Makipag-participate po kayo. Makipag-participate po kayo, ma'am. Karya Bay. Makipagdikitan po kayo. Lahat po ng nilalapag ko na mga video, lahat po ng nilalapag ko ng mga video, i-click nyo po yun. Panoorin nyo po at least yung video. Huwag pong skip yung video, guys. 1 minutes po. Panoorin po yung video 1 minutes. Huwag pong skip. Then mag-comments po. Mag-comments pa, 10 words pataas. Then bawal po ang spam, katulad po ng wow, amazing. Pabalik sa bahay ko. Keep it up. Pahags. Mga ganyan po na mga, alam niyo naman po siguro, mga ano tayo, alam po natin siguro yung mga spam word. Huwag po natin ididikit po yun sa ating comments. Then, sa dulo po ng comments nyo, ilagay nyo po hashtag Joanne. Then, i-like, sub nyo po yung video, bell all. Then, balik po kayo sa ating live chat. Sabihin nyo po, pag bagong dikit, J. Pag lumang dikit, T. Ganun lang po. Paulit-ulit lang po yun. Then, abangan nyo po yung aking nilapag ulit ng bahay nyo, mga video. Ganun din po, i-click nyo din po yun. Panoorin, mag-comments, then sub-like, bell all. Ganun po. Then kailangan po guys, tapusin po na natin ang aking live. Mula umpisa hanggang dulo. Para po, hindi naman po kawawa yung mga nasa dulo po, nasa huling tatawagin. Kasi po pagka na-promote na po yung bahay nyo, tapos aalis kayo, kawawa naman po yung nasa dulo, wala na pong didikit sa kanya. Kaya maging honest lang po tayo guys, maging fair tayo sa iba. Kasi sabi nga nila, kung ano po yung ginagawa natin sa kapwa natin, yun din ang dapat iwasan po natin yon, para po hindi mangyari din sa atin. Kailangan maging honest lang po tayo guys sa lahat po ng ginagawa natin. Ganun lang po guys. Okay po. Mama Karya Bay. Kasali na po ba kayo? Good evening sa iyo. Stay safe. Good evening. Good evening po sa lahat. Type palista lang po yung mga gustong sumali para maaga po tayong makaumpisa. Magpalista na po. Nagalat shout out to you, Mami Steffi. Mama Jessel Steffi, thank you din po sa iyong pagdalaw. Thank you so much. And Marivic Sharp. And Ma'am Babes, thank you po sa inyo. Kung gusto niyo pong ma-promote ang iyong channel or bahay, makipagdikitan po kayo. Johnny. Ito ba yung papalista mo, Johnny? Nakalista ka na, Johnny, and stay safe. Palista na po yung gustong sumali para po makapag-start na tayo. Karya Bay, nandiyan ka pa ba?
Palista na po agad para makapag-start na tayo. Salamat po sa lahat na nagtamsak. Thank you sa inyo guys. Palista na po kayo agad para makapag-start na tayo. Kahit palista lang po. Ay, Nakalista ka na. Nakalista ka na, Johnny. Nakalista ka na. Paki-share na rin ang ating live para po dumami tayo. Tulungan niyo po ako mag-share ng ating live. Ma'am Kenya, Mama Karya, babae po kayo, di ba? Karya Bay. Makipag-participate po kayo, ma'am. Karya Bay. Yung pong mga ilalapag ko ng video, puntahan, manood ng 1 minutes. Huwag pong skip yung video. Then habang nanonood po kayo ng video, mag-comments po kayo na naayon po sa pinapanood nyo. 10 words pataas po, pakihabaan po yung bakas nyo. Then ilagay nyo po sa dulo po ng comments nyo po, #Joan. Then like and sub nyo po yung video, bell all. Then balik po kayo sa ating live chat. I-type nyo po, bagong dikit, J, lumang dikit, T. Ganun lang po, paulit-ulit. Basta abangan nyo lang po yung link na binababa ko. Lilista na ba kita, Karya Bay? Karya Bay, para ma-promote po yung iyong channel. Yan po ba yung iyong main channel, Karya Bay? Bago ka lang po ba, Karya Bay? Hello, pakisagot po. Karya Bay, pakisagot yung aking tanong. Nakuha niyo po yung ating mechanics. Anong group niyo po, ma'am? Anong group niyo po? Wala po kayong group? Hindi pa po kaya nakaka-attend na katulad dito, LS? Ma'am Karya Bay, kausapin niyo ako. Karya Bay. Karya Bay. Bago lang po ba kayo? Hindi pa po kayo naka-attend? Hindi pa po kayo naka-experience umattend po ng LS? Hello sa'yo, ma'am babes. Karya Bay. Kausapin mo ako, Karya Bay. Wala po ba kayong group? Kung wala kayong group, ang puno na kita. I-orient kayo sa ating GC.
Karya Bay, type palista na po yung gustong sumali. Type palista po para makapag-start na tayo. Wala kang LS ngayon, ma'am babes? Babes, ma'am babes. Wala ka po ba kayong LS? Banana. LS po, ma'am babes. Ano po yan? 61 bananas na wala na siya. Ano yung ma'am babes? Pamimigay mo? Pamimigay mo yung 61 bananas? Dami ah. Ang dami niyo po palang bananas. Nawala na si Kanya. Karya Bay, nawala. Okay, 9 o'clock. So, 30 minutes na lang, ma'am. Mag-LS ka na po. Ah, 61 pa lang. So, yun, ma'am, babes. Group mo po yun, siya Kenya. Sa group mo po ba yun, si Karya Bay? Or ninja mo yun, ma'am, babes? Nawala na siya. Pa-support daw yung channel niya. Sabi ko magpag-participate siya para ma-promote yung channel niya. Kaya nga po umalis. Huwag po kayong alis guys kung gusto nyo nga ma-promote yung ngayong bahay. Makipag-participate po kayo. Pinapaliwanag ko naman po sa inyo kung paano kayo sumali. Para ma-promote din yung bahay nyo. Sayang oh. Meron din akong bibigay na ayuda. Kapag po nakipagdikitan at nag-stay po sa aking live, maayudahan siya ng play all tsaka bananas. Stay lang tayo guys, stay lang. Huwag po tayong alis. Kayo po ang gagawa ng iyong kayo po ang gagawa ng maghahanap po ng mga bananas. Kami lang po ang instrumento. Then kayo po ang gagawa at kukuha ng sarili niyong bananas. Ayuda lang po yung makukuha niyo sa amin, ayuda. Pero po kayong maghahanap ng sarili niyong bananas. Di ba, ma'am babes? Silang kukuha ng sarili nilang bananas. Sa atin, ayuda lang, ayuda. Sige po. Sige po, ma'am babes. Thank you po sa pag-visit mo, ma'am. Umpisa ka na naman dyan, Johnny. Ganun talaga yon. Kailangan na LS, isa lang. Huwag kayong mamangka. Parang ano yan eh.
Parang girlfriend din yan. Pagka po namangka kayo sa dalawang ilog, syempre mawawala yung isa. Kailangan isa lang. Mawawala yung isa, kailangan isa lang. Pagkatapos po yung isa, tsaka po kayo pumunta sa isa, pwede po yun. Yung mga gustong sumali po, palista na po para makapag-start na tayo. Nandito pa lang ay si Johnny. Diyan na si, si Stay Shape. Si Kenya nawala. Nawala po si Kenya. Huwag po kayong Maria. Kayo po ang maghahanap ng sarili niyong bananas. Kami pong mga promoters, mga instrument lang po kami. Kami ang daan para kayo makapagdikitan. Pero po kayo po talaga kukuha ng sarili niyong bananas. Kailangan niyo po yun na paghirapan. Kailangan niyo po yung paghirapan ng pagkuha ng bananas. Sali ka na. Sali ka na, Ma'am Kenya. Nakuha mo po yung ating mechanics. Lilista na kita. Karya, be. Kailangan pag nagpalista ka po, wag pong aalis. Mag-stay po kayo sa live ko at makipagdikitan para po ma-promote po ang iyong bahay. 61 daw. 61 daw yung bahay mo, banana. Kaya ba? 61 daw yung banana mo, malapit ka nang mag 100. Kayo po ang kukuha, kayo pong mag-iipon ng banana. Kami pong mga promoters, mga instrumento lang po. Nag-aayuda, pero po kayo po ang paghihirapan niyo po talaga yung pagkuha ng sarili niyong bananas. Kailangan po kayo po ang makikipagdikitan, hindi po kami. Para po makarami kayo ng banana. Kaya nga po, magpalista ka na po, Karya Bay. Wala po kayong group? Gusto niyo po ampunin kita? Wala po kayong group? Hindi po kayo group ng mga ka-promoters ko? Wala po kayong group? Ampunin po kita, Karya Bay. Ilagay kita sa aking GC para ma-orient ka. Ma'am Babes. Malapit na LS mo, Ma'am Babes. Prepare na tayo. Wala po. O, gusto mo ampunin kita, Karya Bay. Lilista na kita, ha? Basta pag nagpalista po kayo, makikipag-participate po kayo. Makikipagdikitan. Attend na. Attend daw ng premiere. Ilang minutes ba yung premiere mo, Ma'am Babes? Ma'am Babes, ilan ba yan? Ilang minutes ba yung premiere mo? Naka-premiere ka naman, Babes. Ilang minutes na yan. O, lilista na kita, ha? Karya Bay, ha? Basta promise mo sa akin. Huwag ka nga alis, ha? Nakipagdikitan ka dyan. Ha? Wala nang tinta yung ballpen ko. Kawawa naman ako. Wala nang tinta, yun.
Carya Bay. Basta Carya Bay, wag pong aalis ha. Maya-maya po maglalapag na ako ng bahay nyo, ng link. Puntahan po ha. Opo, nandito na siya. Okay. Basta po yung ating mechanics, yung sinabi ko kanina, huwag niyo pong kakalimutan. Mega loud shout out to you, Mama Dil. Thank you po sa iyong patamsak rate. Thank you, Mama Dil. Thank you so much. Wag aalis ha, Carya Bay. Wag aalis. Maya-maya mag-ano tayo. Maya-maya mag-start na tayo. Mamaya puntahan ka namin, Ma'am Babes ha, mamaya. Padamihin ko muna. Para matamsak rate ka. Sige po. Maya-maya po maglalapag na po ako ng login. Yan na tayo. Maya-maya po maglalapag na po ako ng login. Sige, Ma'am Babes. Ingat po sa pag-ugas, Ma'am Babes. Mamaya, Ma'am Babes, puntahan kita. Puntahan ka namin mamaya. Thank you, Ma'am Babes, sa pag-visit. Maglalapag na ako ng wala na bang ano diyan, ball? Para makapaglapag na ako ng ating login. Type palista po. Wala pong aalis yung mga nakalista. List po, walang aalis kasi konti lang tayo. Carya Bay, wag pong aalis po. Para ma-promote po yung iyong channel. Pag umalis po kayo, hindi po ma-promote yan. Kaya stay lang po kayo. Mamaya po, pagkatapos po ng ating live, Carya Bay, bibigyan po kita ng ayudahin po kita. Ayudahan kita ng banana. Opo, mamaya. Basta stay lang po kayo dyan. 6 million in the house, pasok na para at magpalista na po para makapag-start na tayo. Konti pa lang kami dito. Habol na po kayo, habol. 5 minutes pa. 47. 47, mag-start na po tayo. Stay safe. Stay safe. Wala na po pang bawal, wala nang hahabol. Para makapag-start na tayo. Maglalapag na ako ng login link.
Lalagay ko na ano, login, login, login. Yung mga gustong humabol po, pwede pa. Habol na po, habol. Colleen, Colleen. Hello, Ma'am Colleen. Kumusta po kayo? Ma'am Colleen? Kumusta po kayo, Ma'am Colleen? Puntahan po, guys, yung ating login link. Start na po tayo. Hello, hello. Mega love shout out to you, Ma'am Colleen. Ma'am Colleen. Colleen Vlogs. Thank you po sa iyong pag-visit, ma'am. Ma'am Colleen, thank you so much. Nasali po ba kayo, Ma'am Colleen? Makikipagdikitan po kayo, Ma'am Colleen. Musta na po yung ating GC dyan? Pakipuntahan guys yung ating login link. Ano po, ano po yung ano ngayon, ano lang po, play all po. Play all po yun mamaya. Play all po lahat po ng video. Play all po din, mamimigay din ako ng mga ilan na bananas. Play all din bananas. Ay, bakit po? Ano, nagkasakit po kayo, ma'am? Nagkasakit kayo, ma'am? Ano po nasakit nyo? Pagaling po kayo. Kaya pala po hindi ko kayo masyadong nakikita sa GC nyo. Hindi ko kayo masyadong nakikita, hindi kayo nagpaparamdam. May sakit pala kayo. Get well soon po, Ma'am Colleen. Sana po okay na kayo ngayon, Ma'am Colleen. Masarap maligo. Sir Johnny. Masarap maligo doon, yung tubig po na yon galing sa mga puno. Galing sa mga puno yung falls na yon, yung tubig na yon. Kaya malamig siya, malamig. Masarap maligo. Maraming naliligo mga bata doon. Ano lang yung mababaw. Yung tubig noon, nagagaling sa ugat ng puno. Mag-focus po sa mga link ha. Wala pong aalis. Kung gusto niya pong ma-promote ang iyong bahay, wag aalis.
Ang pili-pili. Team Celia. Ay, Ma'am Celia. Patamsak rate. Thank you sa'yo, Madam Celia. Madam Celia, thank you po sa iyong patamsak rate. Thank you so much. Thank you, Madam Celia. Thank you, guys. Puntahan po yung bahay na binaba ko. Pakiclick po yan, guys. Para po kay Karya Bay. Pakiclick yan. Then, makikita nyo po video. Panoorin nyo po ng 1 minutes, at least 1 minutes po. Then, habang nanonood po kayo, mag-comments na po kayo. 10 words pataas. Iwasan po nga mag-type po ng spam comments po. Katulad po ng wow, amazing, pahag, keep it up. Na ganyan po na salita, mga spam po yan. Ano po yun? Ano po yun na Karya Bay? Pakiclick yan na Ma'am Karya, yung binaba ako ng bahay. Panoorin po yung video at least 1 minutes. Then mag-comments po ng 10 words pataas. Kailangan po mahaba po yung comments nyo para po hindi po makawala si Bananas. At sana po pag nilapag ko po yung sarili nyong bahay, huwag nyong puntahan. At pag natapos na po yung ating live, huwag po bibisitahin ang iyong mga bahay. Huwag po excited. Bukas na po nyo dalawin. Bukas nyo na dalawin. Huwag pong pupuntahan. Huwag pong puntahan ang sariling bahay. Huwag po kayong excited. Ma'am Karya Bay, pakipuntahan po yung link na binaba ko. Ano po? Ano po yun Karya Bay? Thank you, Madam Celia, sa iyong patamsak. Thank you so much. Thank you, Madam. Thank you, Madam. Ano po yun, Karya Bay? Magsalita na po, ano po yung gusto nyong sabihin? Karya Bay, ano po? Ano po yung gusto nyong sabihin sa akin? Makipagdikitan ka na po dyan, Ma'am Karya.
Ma'am Karya, makipagdikitan ka na po dyan para po ma-promote ang iyong bahay, para po malapag kayo, maibaba yung bahay ha. Makipag-participate na po kayo dyan, basta maging honest lang po tayo sa isa, maging honest. Kailangan po maging honest tayo sa lahat ng ginagawa natin. Para po maging honest din sila sa atin. Wag po skip yung video ha, wag pong skip. Kaya be, kung tapos ka na kung tapos ka na po sa kay Sir Arvin, type mo po type mo po bagong dikit J, lumang dikit T. Kailangan po mag-type po kayo dito sa live chat, balik po kayo para nalalaman ko po kung nagbabakas kayo, kung nandyan pa kayo para na monitor ko po kayo. Huwag pong kalimutan na bumalik sa ating live chat. Ang hirap, hindi searchable yung bahay ni Sir Johnny. Hindi searchable. Ano po yun, Ma'am Karya? Ano po yun? Magsalita na po, Ma'am Karya. Ano po yan, Ma'am Karya? Ma'am Karya. Ano po yun, Ma'am Karya? Pakipuntahan po yung aking binababa. Ma'am Karya, pakiclick po yan, yung mga binababa ko. Pagkatapos po ni John, kayo na po yung lalapag. Makipagdikitan na po kayo dyan. Dikitan nyo po yung mga kasama nyo dyan. Dikitan nyo po yung bahay na binababa ko. Sige po, bagong dikit. Basta po wag mong kalimutan dumikit. Dumikit kayo, dumikit.
Napuntahan mo ba, Ma'am Karya, yung ating login? Tapos, si Sir Arvin, napuntahan mo ba? Team Celia, Nakamura, Tamsakri from Team Celia. Thank you, Ma'am Tim. Ay, thank you, Ma'am. Ma'am Celia. Ma'am Karya, napuntahan mo ba si Sir Arvin? Tsaka yung ating login, napuntahan mo po ba? Yung mga gustong humabol, pwede pa po, konti lang kami. Pwede pa po yung mga gustong humabol, konti lang kami. Wala pong palalagpasin guys ng mga bahay na binababa ko. Wala pong palalampasin ha. Sunod na natin si Ma'am Karya. Ma'am Karya. Konti lang po tayo, wag po nga alis. Baka maaga tayo matapos. Yung mga gusto pang umabol, pwede pa. Didikit na rin ako sa'yo, Ma'am Karya. Didikit na ako sa'yo. Didikit na rin ako sa'yo, Ma'am Karya. Stay ka lang dyan. Kailangan pa po munang panoorin ang video. At least 1 minute. Huwag po kayo magmadaling mo dumikit. At kakaunti lang tayo. Ang galing mo pala, Ma'am Karya, mag-makeup. Pakipuntahan po si Ma'am Karya. Ma'am Karya, huwag pong puntahan ng bahay mo. Huwag pong i-click yan, Ma'am Karya. Huwag pong i-click yan, Ma'am Karya. Huwag pong i-click yung sariling bahay.
Pakipuntahan si Ma'am Kyra. Karya. Basta po, wag nyo skip po yung video. Konti lang sumali. Okay na. Hindi. Pakipuntahan si Ma'am Kyra. Karya. Balik guys. Tapos po kayo sa mga papanood. Subscribe, like. Balik ka po sa ating live chat. Mag-type, bagong dikit, J. Labang dikit, T. refresh mo. Karya Bay, refresh mo po yung tawag to, yung cellphone. Refresh mo lang po yung video. At pagkita sa aking GC, ano po yung Facebook mo po? Ano po yung Facebook nyo? Facebook account? Ano po yung Facebook account?
I-refresh mo yung cellphone, Ma'am Karya. Yung mga gustong pumasok, pwede pa po kayong pumasok. Kaunti lang kami. Maka-thumbs-up rin tayo pagkatapos. Puntahan po si Ma'am Colleen. Masunod dyan, mag-thumbs up rin tayo kay Madam Celia. Wala pong alis guys, walang alis. Hello, mega love shout out to you, Cici Rebecca. Thank you sa iyong patamsak. Thank you so much. Thank you so much, Cici Rebecca. Siguraduhin po guys na napupuntahan nyo po yung nilalapag ko guys ha. Puntahan po yung bahay na nilalapag ko. Panoorin po yung video at least 1 minute. Then mag-comments po kayo 10 words pataas. Pakihabaan po yung ating comments. Then ilagay po sa dulo po ng iyong comment #Joan. Then like, sub at bell all nyo po yung mga video. Then balik po kayo sa ating live chat. Type nyo bagong dikit J, lumang dikit T. Pakipuntahan po si Ma'am Colleen. Ilalapag ko kayo ulit kasi konti lang tayo. Pangalawang video nyo. Para magkaroon kayo ng views. Tsaka magkaroon po kayo ng views. Ilalapag ko ulit yung pangalawang video nyo. Wala pong alis wala pong alis. Sa mga gustong humabol, pwede pa. Type palista lang po. Pakipuntahan po si Ma'am Colleen. Ano yun, Johnny? Salbahe ka talaga. Johnny. Oh, talaga oh. Yung mga gustong pumasok, kahit palista po, kung walang papasok, maaga tayong matatapos. Kung walang papasok, maaga tayong matatapos guys.
Dumikit, dumikit, dumikit. Dumikit. Dumikit kayo, dumikit. Huwag na huwag kayong nilidikit. Lahat dumikit, dumikit. Dumikit kayo, dumikit. Naga tayong matapos, konti lang tayo. Ha? Anong konti? Ito lang tayo. Mamaya na. Matapos na. Dumikit guys, dumikit. Dumikit na agad kayo para makapag-thumbs-up rate tayo. Dumikit po, dumikit. Dumikit, dumikit. Bukas guys, tulungan niyo ako mag-invite. Mag-invite tayo bukas guys ha, para dumami tayo. Palitan natin yung nasa GC, na sila active. Ay, sorry, hindi ko napansin. Bata kasi, bata. Normal lang po sa mga pagka yung mga na-upload yun ng mga video. Pag hindi niyo po nilagay dun sa for kids, ay pag kids po kasi ano po kasi yan eh, mag up comments po kasi pag bata. Turn off yung comments. Nasaan yung iba? Nasaan yung iba? Nasaan yung iba? Bago tayong matapos guys, konti lang tayo. Sir Johnny, nandyan ka pa ba? Bebe Johnny, nandyan ka pa? Bago tayo matapos, tapos na pala si Ma'am Celia. Wala na, sunlight. Ito na lang.
Pakipuntahan po si Madam Celia. Okay po, thank you Ma'am Babes. Pagkatapos po ni Ma'am Celia, naka-live ka na ba Ma'am Babes? Puntahan ka namin. Naka-live ka na ba Ma'am Babes? Puntahan ka namin. 9 o'clock na. 9:30 ba? Ano po yung gustong puntahan namin? Yung iyong premiere o yung live? Naka-live ka na po ba? Mamaya, pagkatapos ng, mamaya ko na lang sabihin, pagkatapos ng live ko, message ko na lang kayo mamaya. PM ko na lang kayo mamaya. Johnny. Nasaan si, si Kenya? Kaya Bay, nasaan? Kaya Bay, nasaan? Pakipuntahan si Ma'am Babes. Pakipuntahan si Ma'am Babes. Pakipuntahan si Ma'am Babes para mapuntahan natin, matamsak ride na natin siya, si Ma'am Adil. Para kung matapos na tayo, pakipuntahan po si Ma'am Babes. Diyan na may hangin to, yung nasaksakan. Professional tambay, tamjo. Tamjo, ano yun? Sali ka po ba? Sali ka? Pwede pa kayong humabol. Pwede pa kayong humabol, professional tambay. What? Ano po yun?
Ano po yung watch, baby? Ano po yung watch? Gusto po makakuha ng watch, makipagdikitan na po kayo dyan para maayudahan kayo ng bananas at watch. Ay. Ayan po yung sasabihin nyo. Thumbs up rate. Hashtag Joanne. Papa J. Vlog. Thumbs up. Thank you, Ma'am Babes. Sa iyong pa-thumbs up. Thank you, Ma'am Babes, sa iyong pa-thumbs up. Pakipuntahan po si Ma'am Adil. Thumbs up rate po tayo kay Ma'am Adil. Thumbs up rate po tayo kay Ma'am Adil. Tapusin na natin yung ating live para maka-attend pa kayo sa iba. May lalapag lang ako, guys. Oh, sarap. Chicken. Hello, Ma'am Donna. Hello, Ma'am Donna. Makipagdikitan ka na dyan, Ma'am Donna. Dikitan mo yung ating mga baby loves dyan. Puntahan si Ma'am Donna para maglagay kayo ng bakas para kayo balikan ni Ma'am Donna.
Thank you, Ma'am Donna. Puntahan si Ma'am Donna. Mag-iwan ng bakas para pabalikan kayo ni Ma'am Donna. Pakipuntahan po si Ma'am Donna. Bago tayo matatapos. Ayan. Ang sipag na night boat. Night boat. Nakakatakot. Ano yung nakakatakot, Sir John? Sir John, ano yung nakakatakot? Diyan. Ano yung nakakatakot? Nakakatakot yung mukha ko? Nakakatakot yung mukha ko? Huwag mo na ako pupuntahin sa Messenger, Sir Jan. Nasa YouTube ako. Mahirap. Nasaan yung iba? Nasaan? Nasaan yung iba? Si Kenya. Ay, si Kenya. Si Karya Bay. Hindi ko lahat ito mailalapag. Konti lang tayo. Konti lang tayo. Hindi ko ito lahat malalapag. Tatapusin na natin. Makakat off na tayo, guys.
Matapos na tayo guys. Tatapusin na natin to. May lalapag lang ako. Pakisupport. Magbakas guys ha. Magbakas. Magbakas. Magbakas po. Matapos na tayo. Matapos. Tapusin na natin to. Ilipot ko na to. Pakipuntahan guys. Pakipuntahan. Matapos na tayo. Isa na lang. Huwag pong kalimutan magbakas guys ha. Huwag pong skip yung video. Tapusin na natin yung ating makakat off na po tayo. Hello, hello. Tapos na tayo guys, konting tiis na lang. Lalapag ko lang itong dapat ilapag. Para matapos na to. Matapos na tayo. Ayan, pagkatapos nyan, mag-log out na tayo guys. Okay lang tayo. Ayan guys, pakipuntahan po yung last. Last na po yan guys. Mag-log tayo, mag-log out. Log out na tayo.
Oh, oh, oh. Nalag out na tayo. Pagkapuntahan po yan, last na po yan, mag-log out na tayo. Oh, ako. Bilis-bilisan po. Nakapuntahan po yan, then tapos na po tayo. Wag palalampasin yung mga video, yung mga link na nilapag ko ha. Puntahan po lahat yan, then pagkatapos po kayo sa log out, tapos na po tayo. Lahat na ilapag ko, nailapag ha. Ayan, natambakan na kayo, log out na tayo. Balik, balik, balik. Balik. Pag natapos po yung log out, pwede na po tayong umalis. Mag-report muna sa ating live chat. Balik-balik muna kayo sa ating live chat. Pakipuntahan yung mga hulang nilapag ko. Pakipuntahan po yung ating hulang nilapag. Thank you sa inyo. Stay safe. Thank you so much sa iyo. Thank you so much. Para makatan kayo sa ibang live. Cut off na tayo. Thank you sa iyo, Johnny. Maraming salamat sa inyong lahat. Cut off na po tayo. Konti lang tayo eh. Huwag natin paabutin ng 2 oras. Konti lang tayo. Sige, sige. Sige po, pagkatapos nyo po yung log out, pwede na po kayong umalis. Thank you. Thank you sa inyong lahat. Thank you. Maraming salamat. Good night. Pwede na kayo mag-out. Thank you. Thank you sa inyong lahat.